Tamo, ayaw mo na. Kakao mata. Hi guys. Ito na yung ulam namin. Isa lang yung ulam namin. So, nagbukas ako ng sardinas. Tortang talong. Garlic fried rice. Ito yung bisita na. So, Bisita. with watermelon on the Leftover rice. Sarapan mo yan. Ito yung pagkain, hindi kanina. Ito itatabi ko kasi ito ang dinner niya mamaya. Ang dinner niya, isahan ko na lang niluluto. Para hindi na kalay. Oh, tada. Awin ang dalawa. Ay, okay. Wala, okay na. Pinutol ko pero binalik ulit. May watermelon tayo. Dapat natin ubusin yun. Sabi ni Mama. Okay. So, Kaya it's not, you're not allowed to touch there. Garlic fried rice yan. Yung tira nating rice kahapon. Hindi kasi ako nag-rice ng ano. gabi. Gabi, nag-touch ka sila. Diet talaga. O, diba? Happy tummy na naman tayo ngayong araw. Happy tummy. Hi, Diyos. Kamusta naman ang diet? Diba? Taragis. Diet eh. Lumamon. Sabi ko, hindi ako kakain pag hindi ka pupunta dito. So, kasalanan ko to? Wala ko sinabi. Kasi sinabi ko na rin. Kasi nga, sabi ko, hindi ako kakain pag hindi ka pupunta dito. How long it will take? Ha? How long? Full? Oh, na, okay, okay na, okay, you're good. So, you want me to take also video of you? Ano?
Tignan mo ako. Maapaw yung talong. Animal. Meron naman pala. Meron naman pala para talaga sa Tanga-tanga? talong. Minsan talaga tanga-tanga. Anong sinabi ng talong sa plate? Sa plating ni Inday, ha? Sinabi mo sa plating ko. Oh, di ba? Yummy, yummy! Grabe! And we have a watermelon on the side. So every day is a cheat day for us, no? Cheat day! Kahapon cheat day, ngayon cheat day ulit! Yay! Cheat day forever! Kaya tayo laging na-cheat day. Ay, hugot! Aray! Aray! May pahugot si Inday! Lagi ko na cheat. Parang ganon. Balagay mo naman ako. Sige, ikaw ba na-cheat ka na? Tawin na, wala nga akong jowa. Sige, cheat day na lang tayo sa diet. Titignan ko yung dalawa, nag-aaway na. Ano? Nag-aaway kayo ha? Huwag kayo mag-aaway ha? Boy ba? Rice is life, guys. Ito yung tira namin kahapon. Na? Hindi inubos. Nag-diet kasi yung isa eh. Siyempre, kailangan sexy. Wow! Sexy! Diba? Kung hindi ka pumunta dito, wala kang video. Pero mahirap kayo mag-video na wala kang stand ba? Nasa stand mo? Ay, stand lang yun. Ay, hawakan lang yun. Handle lang yun. Pero wala yung yung stand. So guys, yan. Nakain na kami guys. Sige, tulungan kita. Akin ng torta. Ay, wag daw. Sige. Bisita, hindi yan pinagpatrabaho. Ay. Pinag-video lang yan. Sige. Bisita, hindi yan pinagpatrabaho. Sundan natin siya doon. Sa dako pa doon. Sa aming lamesa. Ay, sila pala. Ayan. Ako nagkakain guys. Right. Handa kami. Magpe-prepare na siya, guys. Maganda kami. Ah, Sino mo? Sino ako sabi niya? sexy. How about Auntie Mary? I'm also sexy, right? Ay, wala guys. Ano ba yan? Kahit ano. Okay naman na yan. Ha? Huwag ka na magbukas. Katulad kahapon, ang dami naman na iwan. Hindi mo tayo malakas kumain. Yung food lang talaga in-emphasize ko, no? Hindi yung nagluto. Hoy! Ay, sorry. Kumain ka na, ano ha? Ay, yung favorite kasi niya yung watermelon. Ganyan. Ay, kaya lang wala akong wait! Ay! Hindi siya nakapaghintay, be. Ay, no! Teka lang na. Diba? Ang sarap ng food namin, oh. Parang ang social lang. Siyempre, social kami. Oh, diba? Tayo. Top view ng tortang talong with fried rice, with watermelon. Wow, sarap. Mata. Hi guys. Ito na yung ulam namin. Isa lang yung ulam namin. Ito yung bisita na. Bisita. Gusto mo ba ng sili sa sardinas? Ito, nalagyan ko lang ng sili. Kumain ako ng anghang, kaya lang hindi ko. Shhh! Ganun po! Araw! Kasi niya ako siya sa kwarto. Kinuha niya yung video guys. Pati yung pagkain, ubos na guys. Ay, wala. Ubos na guys. Busog na. Wala na yung kanin. Wala Ito na lang. Wala na rin yung itlog at saka talong. Talong. Wala na, ubos na guys. Di pa, meron pa. Akabunin ko to. Akin to. Kapag guys, ubos na.